Ano Col? Ayos ka lang Col? Mga kailaw, update ko lang po kayo dito sa Camaligan River Park. Tara, puntahan natin, ikutin po ulit natin mga kailaw. Dito po yung entrance. Tara, pasok tayo. So, andito na nga tayo sa loob. Diyan ka naka-assign call sa Tahaw. Gayo. Ribay lang kami sila. Di pa, ilang oras yun? Tagal. Kung sino, street. Wala, Street. wala upuan. Ayo. Ayun lang. Kaya mga kaibigan, kung pupunta po kayo dito, kung taga rito ka po sa Camaligan, ano lang po, wala po siyang entrance, libre lang po pumasok. Kung sa ibang ano ka naman, sa ibang lugar, halimbawa labas po kayo ng Camaligan, mayroon pong entrance na di ko lang po alam kung 10 pesos or 15 pesos. Saka kung mayroon naman din po kayong vaccination card, mas madali din po kayong makapasok. Ayun oh. Woo! Ganda. Ganda na kasi may mga ilaw na. Ano Col? Ayos ka lang Col? Salamat. Ingat, ingat. Meron ka pong dalang sasakyan, meron kang motor or ano pa man yung service mo, meron pong parking dyan sa gilid. Marami pong parkingan dyan. Yan na po, pauwi na po tayo. Thank you for watching. Shout out nga pala kay Mary Joy Alipante. Salamat po sa mga subscriber po natin, sa mga viewers po natin. Salamat din po sa mga kailaw natin na lagi pong nandyan na sumusuporta po sa aking channel. At salamat din sa mga nanood sa ibang bansa. Marami po salamat and God bless.